Hello mga bay, kumusta mo diha? Kabalo ko nga gimingaw na muna ko no. Ali diri tiglinda. Nakalaag ko karon diri sa Pikas Balay. Og dara, tuwa na nang duty ng uban namong kauban. Sel? Ay. Ano to pangalan? Lemon. Kuan kanang limosito siya, Bisaya. Limusito. Kalamansi. Hi Tiglinda, kumusta? Kumusta nagkakanin-kanin ka ba? Okay. Si Lara ang naadiri karon no sa ako ang tapad. Yes, halika dito, nagla-live tayo. Dali. Papakilala ko lang sa kanila yung bago kong ano. Bago kong hair. Halika dito. Kayo kayo. Oh, pares kami ng hair. Mga baylo, kumusta mo diha? Karon nakalaging tao ng inyong inday no. So, ipakilala mo na yun sa kanila yung bago kong bangs. Guys, press 1 sa may gustong makita si Aling Junisha. Si Mama D, press 1 guys. Press 1 guys sa mga gustong makita kay Aling Junisha. Makikita Okay. yung na po si Aling Junisha. Pero bago yan, guys. batiin ko muna tong mga nagbe-birthday ngayon kasi at saka Batiin mo muna ako. saka yung muna. nagbe-birthday kahapon, saka nung isang linggo. Birthday po ng tagagamot ng aking bukol noon. Yung nagkanana ako dito. Siya yung nagpagaling. Oy, may Ate Glenda. Ate Glenda, Oh, kumusta hi, ka Ate Glenda daw. Ano daw? O, tapos, hi, bye, Jeans, no. Thank you for watching. Okay, tapos, sino ba yung nagsabi kay Ate Glenda? Saan ba mo nakita? Wala na, takpanan. Ayan o, Jovi. Si Juby Rizada Rosales. Hello ni mo, bye. Hi, Ate Glenda daw. Kumusta ka da? Kumusta ka da, subong? Press 1 Okay. nag-press 1 na. Yan na guys. Oh. Bago ko ipapakita sa inyo yung aking new look. Pero nakikita niyo na ngayon yung aking new look. Pero bago yon, batiin muna natin ng happy birthday si Irene, yung katabi ko ngayon na napakaganda. Maganda pa sa kanila. Huwag sa akin kasi mas maganda ako. Charing. O tapos, happy birthday din kay... Pinawag mo ko, ipapakilala na kita kasi ate sa ko. O sandali, busy ka ba? Happy Hindi birthday naman. kay Olivia Samosino. Gikan sa imong igsoon nga si Razel Samosino. Happy birthday, happy 82nd birthday kang Nanay George Rodes. Paulit-ulit. Ay, gula. Iba yun kasi to live to eh. Happy birthday kay Dongdong Lumbab. Gikan sa imong loving wife. Delia Otsibo. Gibabati ka sa imong asawa Dongdong Lumbab. Happy birthday nimo. O happy birthday usab. Uy, Ginoo, sabi ko, bakit may boses ako doon sa kabila? May nanood pala ng live ko. Nandito live na ako. May nanood din yung isa doon. So, happy birthday kay Leslie Gaid Baculio. O, happy 27th birthday kang Rosami Monte. Pasensya na kay Bay, wadyo ko naka-edit no kay. Grabe ang baha sa among balay. So, grabe pang nilimasay. Gikan sa imong mama na, si Mama Salvacion. Dialagdon. Wala ko. Thank you. Happy birthday usab kang John Jamer. I love you pa daw. Gikan sa imuhang mama Idna Liluan. Last na eh. Happy birthday kang Joseph More. Gikan sa imong mama Josepa Villasnes. So guys, sige, ano guys, ngayon. ready na ba kayo Pakita mo guys? Ready na ba kayo makita si Mami D? Kumbaga si Mami D, Mami D, yung mami ni Manny Pacquiao. Na bumata siya. So guys, press 1 sa mga gustong makita. Press love na lang, love. Press na lang love. Heart Heart, reaction. heart, ganun. Dali, pakipuso-pusuhan po. Tap, tap, tap lang po tayo, guys. Yan, guys. Sige lang. Continue for tap, tap, tapping. Tapping, tapping. Damihan nyo pa yung heart. Damihan nyo yung heart bago ko Hi, papakilala puting sa inyo. Pinoy. Papakilala ko sa inyo si... Ano ba Patignan mo yung gagawin? isa, sabi ko tap, tap, tap. Walang ginawa kundi mag-tap-tap na sa kanila ko. Guys, yung... Siya pala yun. Nandyan yung itong isang viewers natin. Siya pala yan. Okay, sige. Sabi ko tap ng heart. Sige, bilisan mo na. Ang dami ng heart. Sige, ito na guys ha. Si Mami D guys. Takpan muna natin. Takpan. Guys, ready na ba kayo guys? Masisilayan nyo na po. Ilang minuto lang, ilang second lang. Masisilayan nyo na po si Mami D. Ready na ba kayo guys? And 1, 2, 3. Mami D, welcome to the life of Intay Cup Cup. Oy,
Mura man ko sa ano daw? Diyos ko, nabura ang kilay ko, day. Ayan guys, ha? Uling! Na, wala na, day. Ano na, day. Oh, Diyos ko, napahakan ng kilay ko, day. Isil, mayroon si Isil. Mayroon na, Isil. Guys, nakita niyo na ba si Aling Dunisha, Mami D? Diyos ko. Kwento niya sa kanila kung bakit. Guys, Diyos ko, day. Oh, tingnan mo kilay. Grabe naman kayo nabura yung kilay ko. Teka. Ano? Ay, Diyos ko, day. Nabura talagang kilay ko, day. Sandali, day, ha? Continue natin yung ating. Guys, wala na po si Inday Kabkab, guys. Nandito po tayo si Inang D, si Mama D po. Si Aling Dunisha po ngayon. Wala po si Inday Kabkab, guys. At ito yung kwento ko sa inyo kung bakit nangyari ito. Wag mo lang, maganda ngayon sa'yo. At lapad-lapad ng paliparan mo. Ganyan lang muna. Oh, Ayan. sige. Mahal na mahal nila ako, sobra. Sobra nila ako Itong mahal. ang kukulit ng mga ampon mo. Doon ka muna. Oh, may mga ampon pa, may mga ampon. Tanggalin. Hindi yan ampon, guys. Manipalab, guys. Hindi yan ampon. Ano nga yan? Dahil makudpod yung imong Ano yan? mapudpod yung gunting mo. Tignan mo, hindi nagupit yung iba. Oo, may mga ampon nga, tanggalin natin. Tanggalin mo ang Diba, mga guys? ampon, itapon sa basurahan. Oh, di ba? Oh. Ayan ang nangyari. Ayan na. At alam niyo kung bakit nangyari yan sa akin. Pinaglalaroan nila ako talaga. Hindi. Pati kilay ko binura. Ang hirap-hirap kayo magpanday. Guys, wala po ngayon si Inday Kabkab, ha? Wala Aling po si Dunisha Inday Kabkab ngayon. ngayon. Nandito po tayo ngayon kay Aling Dunisha, si Mama D, yung mami ni Manny Pacquiao. Yan yung biyanan ni Jinky Pacquiao, guys. Paki-shoutout po. Kaway-kaway lang po. Tap. Tap kilay pa more. Walang kilay yung isa na wala Kalok alike niya doon. Oh, di ba? Kalok alike nga niya, di ba? Oh, sabi si Mami D. Oh. Tapos, ikwento ko na ngayon sa kanila kung bakit nangyari yun. Ano ba eh? Oh. Ilang linggo ba akong hindi nakapunta dito? Isang buwan na akong hindi nakapunta dito. Pasensya na kayo, ha. Ginawa niya kayong salamin. Oh, naging salamin na kayo. Oh, sige, ganyan magkilay. Ganyan na ganyan. Halika, Tirotsi, kilayan kita. Dito ka. Ako magkikilay sa'yo. Ayaw mo na makapal ka guys sa akin? Oh, sige, pakita natin sa kanila kung paano magkilay. Naku, hindi ako marunong sa ibang... Kaya nga ako eh, hindi ko marunong sa iba. Marunong ako sa Teka, sandali lang. Kailangan seryoso tong pagpanday na to. Hindi pwedeng magdaldal tayo baka mapunta sa maganon pa. Halika, Tiglinda. Gusto mo magkilay? Diyos ko, tingnan mo dyan kung pwede na ba. Ano, pasado na ba yan? Diyos ko, hindi ako talaga marunong pag-ibang kilay. Magsalamin ka na doon. Oh, hawakan mo. Kasi magkikwento ako sa kanila. Oh, sige. Oh, bakit nangyari sa akin ang bangs na ito, mga bay, no? Kasi sobrang excited ko kanina na magpunta ako dito. Alauna na yon. Nagsabi yung tatay ko na punta kami dito. Kaya ang ginawa ko, umakyat ako. Umakyat ako sa kwarto ko. Tapos, huwag mo papuntahin dito sila. Ay, Diyos ko, patawarin. Madulas, day. O, tapos, umakyat ako sa taas. Oh, baby! Umakyat ako sa taas. Tapos, kiss ko kilikili. Kilikili. O, tapos, umakyat ako sa taas. Wala na mga Tagalog dito ba? Mga Bisaya na ko ha. Sa mukha ni mga Tagalugaw. Manggawas atong Tagalog. O, sige. Oh, niingon akong tatay nga mga nilagi mi dire. Ya, di magsugod na anta ko hiksi. Tiglinda ang sinong nagsandok diyan, puro kanin na dito. Ikaw? Oh, tapos ikaw na lahat. Oh, tapos mga bay, wala ko ka-edit karon sa mga nag-birthday hasta gahapon no kay gibaha taon mi og Mayo, wala na jud ko time nga mag-edit. So, ang nangyari, karon nagsugod pa ko og edit karon. So maya na pa na ako ni-post ang mga nag-birthday gahapon og karon no. Dayon, mo ni akong bas lagi. So, sige no, tabang nga langit no. Hi, puting Pinoy! Pinaiyak mo na ang mga bata. Ay naku, hindi ako marunong magpaiyak ng mga bata, pero magpatawa marunong. Suday. O tapos, ano nangyari? Nagupit ako. Hinila ko yung buhok ko ng ganyan. Diari raman to na, giadad na ko akong buhok niya. Habol kayo ang gunting ba? Hala, siging adad, ginagawa na. Dini man to. Nakuha ka ng lapas akong kilay. Sus, pagbuhi na ko mga bay. Sus, mauna na resulta ni Saka man ang bangs na ko. Unsa man ni akong buhok kanang unsa man ni lastik ko. Unsa man ni buhok
kuan ni lastik ko kay pag inat na ko ana. Pag buhi na ko to ana akong bang dito sa. Diyos ko na unsa naman indagwa. Hala, di mo utuin ko hala na unsa naman taon ni. Nakuyawan sab ko kay basin musinggit ba akong amo nga, oy manglakaw na ta. Oh, di nakuyawan ko hala sige kong ad-ad sa kong buhok nga. Mao na ang bangs nako, pretty ng mga ipuka no, so mo to. Ako lang sa lang iba dating daplin. Ipaningot ni kung may tiglinda. Pandaro na tong kuan tiglinda. Hindi mo pataupuan, shawarma. Hindi. Si sabi? Wag na, bakit? Yun na yung ihapunan nila? Sabi ko nga kay Ate Lambi, wag na magawa kasi maraming samon. Sayang naman, sinong kakain? Mag-fry ng butat. Butat everyday. Hindi na kinagsawa dyan sa patatas na yung kada-adlaw. Hala, grabe sila no? Diyos ko, kada-adlaw. Idibol. Sige kingon, nanambok nami. Oh, kisa may nagsugo ninyo nga, sige magkaon diag patatas nga, grabe mamakatambok na. Unya, sige gyaw-yaw nga, ay, dagko na kayo, may dagko na. Ay, kisa pa yung nagsugo na inyong kaon, kamo naman po sige, pang-request na yung mag-ipang-kaon. Oh, dayon. Bye, Jennifer Rose, Rush. Ilo ni mo bye kay Lynn Pinyon. Yes, kilay is live, di-iris nila akong kilay ganyan, sus, ginoo ko. Hilamusan ko ba? Nakalaag na yung taong ko mga bay, nakakita ra ko og tawo. Bye, Jean Lastra. Isa na ana ko katawa laban lang lagi. Anya, okay na? Okay na magkilay? O dara nakakilay na. Wa na time og kilay kay wa na. Ito yung bisihag kinabkab. Hala, sige. Watching from Mindanao. Mindanao. Hello, bye, Stoneheart. Kumusta? Nyari. Grabe naman pasalubong ni Ate Lambi sa akin. Oh. Sabihin mo. Andiyan na mga pasalubong ni Ate Lambi, oh. Pauwi na niya ako sa Pilipinas. Sabihin mo. Cinder Point. Ayaw ko Pati yan? dito. Pati yung paper ba? Ano yung Ate Lambi? Ito gamit mo. Eh, ano itong nakachupot-chupot? Sabi niya kung sino ang may gusto. Oh, hindi, te. Mag-expired na. Ay, may expire na ang laman. Kasi bag yung lang- nasa bahay, te. May Sa akin expired na sa lang, te. December. Kasi yung bag, gusto ko yung bag. May expired sa December. May ano. Ay, sayang. Kay Mama Manal ito O sige, yan Kay lahat. muna ito. Sabi mo pilian daw nila. Tapos yung ayaw, ibalik. Tayo hindi tayo pwede mamili. Gusto ko to, oh. Pwede bang sa akin na lang yan? Sabi niya, ibalik. Tapos, Ibalik pag hindi mapili? Mama muna, sa akin na lang to. I love this one. Bim kay mama muna. Uy, meron pati, oh. Hindi nga kasi sabi kung ayaw ni na Mama Manal. Ay, kay mama manal ko na lang hingiin. Oo. Ay, kabayo. Gusto ni Nalisa yung mga hijab. Oo, gusto ni Lisa? At saka si Glenda. Pagkatapos mamili si Mama Manal. Kailangan. Ay, pili kay tag-5 na lang. O, tag-5 na lang. Sige, pili. O, te. Hindi na daw. Ano na? Yung bilhin Anong gagawin mo dyan? Friends lang daw bukas. Di ba sabi ko sa'yo? Oh, yan na. May nag-testing. Sabihin mo kay mama muna. Gago, ginapapunta para doon sa inyo. Napapunta. Pagkatapos nga ni Mama Manal magpili. Uy, saka na kayo magpili. Kasi kung may magustuhan kayo, masasaktan lang kayo. Kasi may mamili pa dun sa kabila. Oh. Hala, sige, magpurong-purong na mo diha. Oh, imuha. Sabi mo. Papilian dito sa Pikas Balay. Dayon. Diara. Okay lang ba? Oh. Maging Muslim ka na eh. Oh, ano na mga Muslim no? Hindi ko ano kung nauwi na nambok na hinuong kog maayo ani kalkihan niya ako ra usa. Bagay. Sige na magkugkaon gud. Tignan mo. Huwag mo i-mixa kasi kay Mama Ote. Manal talaga ito. Ito kay Mama Manal talaga. May pang-BP siya dito. Ha? Mayroon siya pang-BP Bagay dito. pa mag-ano? Pang-BP. Ay, ayan. Oh, sige. Wa na gibungkag. Parang sinasakal ako eh. Ito naman sa akin, ipamimigay daw sa kabila Parang sa sinasakal ako. doon daw sa amo ko. Testingan muna ng mga katulong bago ipaabot sa mga amo. Oh. Parang sinasakal ako. Hindi naman kasi ganyan, Day. Huwag mo yan sa liig mo, Day. Hindi yan lang sa ulo, Day. Siyempre naman, hindi ko alam. O pwede sa liig, pero huwag naman higpitan, ma'am. Baka yan pang tapos ng buhay mo. Grabe, pasmado na talaga yung kamay ko kasi nanginginig. Gusto mo ilapit ko pa sa'yo? Dali, Ate Glenda.
Okay na to? Okay na. Lagay na sa'yo. Sabihin mo kina, bago to, oh, hindi pa nasuot. Ikaw din. Takot, palagi na ako nag-ano sa bahay. Tingnan mo na laban ba to? Diyos ko, ba, amoy ulo ba eh? Nora! Uy, walang laban. Balik mo. Tingnan mo, gihubak na yun ang kadiha. Ihatag ni dito sa amo ang amo, papilian sa among amo, dayon. Diyos ko, pagpunta ko dito, isang maliit na paper bag ang dala ko. Pag uwi, tatlong sako. natin pagpunta ng Shali. Kaya nga, hingin mo yan kay ano, mama muna. Bagay sa'yo. Bakit hindi tayo binigyan sana ng dami? Dami ni mama doon. Ang dami na, bago to Picturean ko pala. picturean mo muna bago makarating sa amo ko. Sige, mag-picture muna kayo dyan. Sige, testing nyo yung mga ano. Sige, walang amo. Okay lang yan. Sige. Okay. Ate, Rochi, may mga bag kayo doon ng ano, ng ito? Girgian? Wala. Ay, mayroon yata. Pahingi naman ako. Kasi lalagyan ko ng mga regalo-regalo sa mga bata, mga candy. Ha? Girgian to. Pepyo. Pag mamigay ako doon ng mga bata, Hello. ibalot ko dito. Kasi pag uwi ko, mamigay ako mga candy sa kanila ba, biskwit, may halong chocolate, ganito ibalot ko. Yan mga bay, girgian pa to. Ang gusto ko lang dito yung bag. Baka na-expire na yung iba. Ika lang. Oh, may tsokolate pa oh. Chocolate. Expiration, baka mag-expire na dahil. Wala ba yung expiration to? Wala tiro che, expiration yung ano, like? Wala oh. Walang expiration. Dapat ilagay nila dito. Kasi mamaya expire na. Ha? Magpapasama pa yung mga bata. No, just I'm trying to wear this one. Dara mga bay no, daghan kini. Oh, girgian. Ano lang bitong girgian? Atong Because I need, anong buwan ba yun? Ha? Okay. Ano ko yung mga bag, sudlan na. Because, Mga regalo sa mga gagmayng bata sa Pilipinas. When I go to the baptist Palinyahon ang mga bata. Because Eh, linya mo, dahil dong. to cover all. Oh, di ara. Timsa. Inday, tudong. Patong natin yung buhok natin. Kumusta man mo diya mga bay? Sus, nakalaag rin tang ko. Nakakita na kong tao mga bay. Hi bay, Arlene Ladra Navarro. Kumusta? Unsa na? Unsa yung gingon? Daghan pag mga candy dye sa girgian. Basin expire na. Mo lagi, i-check pa nila ako mga bay ang mga kuan, mga expiration. Man po expire sa kuan pa. Mag-check pa na ni mga expiration. Ay na ako ipanghatag kay na. Delikado ba ya kay mga pagkaon ba yan eh? Kuha pa ning ipang check ay na ako panghatag. I said, I'm wearing like this, okay? Dayon. Unsa ni? Hi bye Juliet Brillantes. Bibi, how are you, Bibi? How are you? Huh? What's my name? I'm a Muslim. What's my name? You oh, there is water there. Back to Come Islam. back. Muslim. Going to Muslim. Shuru hada. Nura. Yes, Baba. Nura. Yes, Baba. Ay, bye, Edith, Pios, kumusta? Okay ako, salamat, bye. Manag picture, selfie? Linda, nag-selfie ka na? Kasi pag kukunin mo yun, makikilala ni amo mo. Selfie, tapos pag ayaw na sa kabila, di ba, ibalik naman, bago tayo papiliin. O, tsaka ka na kumuha. Sige. Ibig sabihin, kung ano lang sana, okay lang. Kasi pag sa bahay, pag mamigay naman si mama, pag punta dito, ayaw nila, pwede niyong kunin. Hindi na pwede balik sa bahay. Eh ngayon, sabi ni mama muna, Diyos ko, die! Binigay ni mama ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you.
apple. Yun ang ganda. Apple. Bagay kayo. Come on, sing with me. B is for ball. Ball. Come on. C is for cat. Cat. D is for dog. Dog. What's the next, baby? A, B, C, D. E is for elephant. E. What's the next of letter A? Goodness! Kalas mga bayan, ako'y bata diri. Bata! That's all. Even hi, hello. A is for apple. Apple. B is for ball. Ball. What's this? Nose, yeah! And this one? What's this? Come on! What's this? What? Yeah! Very good! How about this? What's this? Very good! And how about this? What's that? What's this? Tan! Yay! How about this one? This one? Louder, I can't hear you. What's this? What? Yay! And how about this? What's this? La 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 la. What's this? Hands! Yay! I have two hands, the left and the right. Alam niya yan. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands. God! Oh, alam niyo! Just the na. Without words. No! You have to say the words. You have to say the words. How old are you? Ginoo ko day, bana kay kong anak diri. Bibi, how old are you? How old are you? How old are you? Hello, how old are you? Kalas, go. You don't want to talk to me? If you don't want to talk to me, go. How old are you? Awawi, wo. Awawi, wo. How old are you, baby? Oh, di ba ganyan katalino ang mga bata dito, no? So, 10 beses mo patatanungin. How old are you? How old are you? 3 taon pa yan siya, bay. Say biga. Ano biga? Sino ka biga? I have 2 hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. You know how to sing it. Come on. I had 2 hands. Sing with me. The left and the right. Na na na. Na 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 na. No ni na ni na ni no no. Oh, sige. Nakakahawa ang la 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 lulo. Come here. Strong! Strong! Hindi yan. Wala na siya gahilakbay ha. Abinin nyo magbasi ng kainin mo nga naghilak siya. Muna na rin na siya karon. Pwede na pagkadaldal karon.
Sa una nagproblema kay Misaya kay di ka balo mi istorya. Karon na problema na pud mi unsa ang pagpahilom aning bata. Sus Ginoo ko. Atong di pa siya kabalo mo istorya. Sige gyud mig tudlo, sige mig tudlo. 1 2 3 A B C. Sige mig tudlo aning bata. Di sa kunsa na mo ipantudlo. Kili-kili. Amoy baba. Mga ganyan ang ipatudlo namo. Sus karon piti ng tabiana. Mabala na po may pangitag pamaagi. Paghilom sa ano po? Hilom butaan. Banda butaan ni. Kauban na sa. Oh. Nakasabot. Nakasabot ka. Where is your kilikili? Where is your kilikili? Alam nilang kilikili, bay. Alam nilang kilikili. Saan? Oh, Mona. Mona, bay. Kani ba ta, bay? Bagulan ni siya nakakatong istorya. Oh, pero mahilom na siya kung giyaw-yaw ko. Nya karon katong wala pa ni siya makakatong ng istorya. Sige gyud migagol, kami tanan sige migtudlo sa iya ha. Karon nakabalo na siya sa istorya, makabalo siya sa istorya. Nilabanan niyang power pod. Labaw pas kung baba, bulak-bulak ng baba ni bata. Ya, makasinggit ni. Grabe na kasinggit bata. Basta mga bungo lang ni. Lingon na pud mi, hoy. Mayo tag balik ka sa una. Di ka kabalo ni istorya. Karon kabalo na kami istorya, grabe naman pud ang baba ni. Oh, di ba masagtan? Buto usan na yung ipangyaw-yaw diha. Pero usahay na may sounds pud usahay na. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Una mabungo na lang kanya sige. Paminaw na yun. Kuan na. Di ba niyo masabtan unsa na yung pangyaw-yaw diha? Oh. Ay! Oh, sakto na. Oh, Sel! Grabe, di ka nabibinga dyan laga mo. Pwede ba? Tama na nga. Maluhay ka. Yung dalong ka, nang lampot ang katawara ba ka, nakasabot ka sa suya? Pwede ba, bibi? Asotok no, bibi. Nalampot na akong atuli. Oh. Huwag kang ikapoy yung baba ni mo. Oh. Nahilom na ka, nakasabot na day ka. Oh, mo ito mga bay. Mag-uul miyan yung bata katong di pa kahibaw ng istorya. Kay hala, siging tudlo na mo gyud, sige mi tudlo, puli-pulihan mo tudlo ni, bisag unsa na mo pang tudlo. Makaibalo ni sila kilikili. Makaibalo mi surag ano ba yan? Makasabot ni sila og tanas sugod na pud oh. Nilahilong sa kadyo kan istorya sa ako. Pero kamutan mo ni siya. Ginoo! Ginoo ko! A is for apple. Apple. B is for ball. Ball. C is for cat. Cat. Ay, nahilom! Dag. E is for elephant. Ano dawa? Elephant. F is for fish. Do you eat fish? Do you eat fish? Do you eat fish? Do you eat fish? F is for fish. Fish. B, C, D, E, F, G. G is for... What is for G? Goat? G is for goat. Goat ba? Butlang day. Yeah, what's the next? A, B, C, D, E, F, G. Diyos ko, patawarin. Limutan ng ano, alphabetic ka. A, B, C, D, E, F, G, H. H is for? Hat. Okay. H is for hat. Hat. H. I is for igloo. Igloo. I is for igloo. Igloo. Salamat, nahilom na. Is G. Hada. Oh. Igloo. Not iko. Pizza. Uli pizza. What's in your clothes? Aywa, very good.
tulo pa na katuig piting. Sus. Bright man bata pero usahay pud makabungol lagi yung magsigsagit labi na magwild ni siya sus Ginoo ko. Managan unta mi tanan sa gawas. Wala mabungol man lampot ang mga tuli. Mahulog ka ba? Bibi, mahulog ka. Sit down please. Your nanny very busy. Mahulog ka diha tagang. Oh. Mahulog ka diha inday. Lapit ka dito sa akin, babe. Ako may makulbaan mo. Lagbot ito kasing-kasing mo. Here, sit down here beside me. Beside Ate Mary. Come here. Here, this area. Come on. You want to dance? My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my shoulder, my head. Uy, Ginoo ko. Wala ko mga maestra ko diri mga Flores de Mayo ni mga bata ako magtapok-tapok ni mga bata. Gusto nila masigdula mi kay pantudluan ako mga kanta mga Flores de Mayo. Ulo abaga hawak tuhod tiil. Ay pantudluan ko Bisaya magkanta sus. Libay po kasi sila katawa. Unsa na kaning kanta ni Ate Mary bahala sila diha. So mo to mga bay. Uy, di nila ko kutob ha kanang nagpakuan ako sa inyo ha ba nga nakalaag na yung taon ko, nakakita ang taon kong laing tao. Nakalaag dayon, mag-edit pa ko karon mga bay ani mag-birthday lagi. Mag-edit pa ko niya. Di na ko kutob iti banha siyang walaga mo na ni siya. So salamat inyong tanan ha. Unsa man na? Dai ngano di man pwede makita ang naong sa bata bi. Ay bawal kayo dayo makita ang mga naong sa mga bata. Oh, kuha na nimo. Oh, sige. Magkuantay ka, magbaybay sa kuday. O sige, salamat mga bay ha, kay kuha na ang signal, di na ako makasuyop, kay layo na ni sila dito. So bye-bye, salamat inyo tanan. Dili pwede. Makita ila mga naong number 1 bawal kaayo basig kuan pa tama. So ni, masipa pa ta diri or makasuhan pa ta or unsa pa. Delikado, mahadlok ta. So mo to. Daghang salamat inyong tanan, nilo na lang inyong tanan. Daghang salamat hoy, nausa man ni nabali naman ni. Time siya. Asa naman ni. Okay, bye-bye. Kuha na ang signal bay nakikon kisuyop ra ko diri sa akong kauban. Salamat kay inyong tanan ha. Daghang salamat. Bye-bye. Amping mo diha kanunay. God bless. Humana salamat sa Ginoo. Humana jud ang baha. Last na gabi eh. Bye-bye inyong tanan. Salamat kay sa daghang kasing-kasing.